So yun guys, dito na kami ngayon sa Sisigan, sa Castillas. So mag-uumpisa na ulit ang aming pagtitinda. Yan. So yung chef Nico Bulante. Siprero tayo at mukhang natin mga yun ang nalagay ito? Ha? pinay na yung bitin. Wala naman po eh. Liver spread. Ha? Liver spread. So yun guys, medyo naka-apat na kaming customer. Yan. Medyo madami nang bumili. Mamaya ulit. The best? Tanggal lang over. So yun guys, waiting ng mga bibili ulit. Mga tulik si ano. Ito kahit na pamulong na sa kaya maintenance na. Una niya kayo. So yun guys, waiting na rin kami cucumber juice. Kailangan tigas muna bago mo makuha. Tayo pa kaya wala sa pipilian ngayon ang matalo pa. Dahan-dahan na inaral pinanalo ang laro. Naramdaman ngayon na bilang ako. So guys, gabi na naman. Ang pagtitinda.
guys, pahinga muna kami. Ay on leave. Ang pusa niya Siberian at ang aso niya Pitbull. Tinur niya ko sa bengko. So guys, may bumibili ng mga bata. Ayun. So sa kwarto pinakita niya koleksyon ng agri-songs. Pinakita Lunes nang bigla siyang mapaalam. Gabi na, gabi na. Daw sa US, 2 linggo sa LA, 2 linggo sa sayang ka. Hang. Kaya ang mataba ang tayo sa palitan. So yun guys, pahinga ulit. Gabi na naman. Si Potpot, saka si Nico. Si Amika. So yun guys, alas 7 na ng gabi. So mamaya ay magsasara na kami. Ayan. Medyo madami rin ang bumili.